Hello, mabuhay! This is Kay Salarte again. Welcome back to my YouTube channel. O, di ba? Naiba lang yung kumusta. Tama, takot lang maglaba. Hey! Maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Ang ating topic for today, and chichi for the day, ang banta kay Atisa. Sino-sino nga ba yung mga banta kay Atisa Manalo? Charot lang. Ang banta kay Atisa Manalo ay, talaga lang naman, hindi mga kandidato. Para sa akin, hindi mga kandidata ang banta kay Atisa Manalo, kasi I know sa sarili ko, I know na magaling yung Atisa Manalo, I know na kaya niyang bardagulin lahat, I know na kaya niyang kabugin ang lahat sa stage and different area of pageantry, I know na kakabug siya, pero ito talaga yung tunay na banta kay Atisa Manalo. Number one, mga judges, kung sino man ang ilalagay dyan ng ano, ng Miss Cosmo Miss Cosmo organization na mga judges, yun yung tunay na banta. Ang ano kasi dito ay kahit gaano kagaling yung kandidata natin, kung gaano ka bongga at kaano ka ganda, ang tanong, maganda ba sa paningin ng mga judges sa Atisa? sa ating mga Pinoy, talagang panalo talaga yung ganda niyang lola Atisa ninyo. Barbie ang lola ninyo, Josa ang lola Atisa ninyo. Eh sa mga kukunin ng mga judges, palagay mo, Josa pa rin ba si Atisa? Barbie pa ba si Atisa? Or kaya, nagagalingan ba sila kay Atisa? Ayun. Yun ang tunay na banta kay Atisa Manalo. Yung mga judges na hindi natin alam kung sino. At ang so far ngayon, si Paulo Sugar lang naman yung ano, ang tanong, bet pa niya? Yun ang aming iniisip ko. Kaya, huwag kayong mag-expect. Ang sakit-sakit pag matalo dito sa Atisa Manalo. Pero, grabe yung prayers ko talaga na hopefully, Atisa will the competition. Charot lang. Yes! Ayan ang una kong iniisip na banta kay Atisa Manalo. Next! Ang susunod na banta kay Atisa Manalo. Alam nyo na. The Miss Cosmo organization mismo. Sa pangalang Atisa Manalo ay maluloka ka. Talagang magagamit nila ang pangalang Atisa Manalo sa when it comes sa pageantry. Magagamit nila ang Pilipinas na para pasikatin at pabanguhin ang kanilang organization. Marami silang makukuhang ano ba tawag doon? Marami silang makukuhang promotion galing sa atin, galing sa mga Pilipino, at pabanguhin ang mga pangalan, ang pangalan ng Miss Cosmo. Pero baka biguin tayo. Baka gagamitin lang nila yung pangalan ni Atisa para pabanguhin tayo, pero wala silang balak na panalunin. Ayun yung kinakatakot ko sa lahat ng kinakatakot ko sa nakakaloka. Kasi masyadong sikat nga itong pambato natin. Masyado talagang talagang bumango at talagang umingay talaga sa mundo ng pageantry ang Miss Cosmo, at halos 83 countries and territories ay nagpadala ng contestant dito sa kompetisyon. Kasi nga alam nila na, oh my God, yung prices, yung quality ng production na ipinapangako nila, di umano, so hindi pa natin nakikita. So ayun, ang galing. Ang galing ng ano nila, social media, sino man ang humahawak, talagang pasabog kung ano man ang plano nila. Pero sana, dahil kung gamitan din lang naman ang labanan, sana tuluyan na nilang gamitin sa Atisa. At pag si Atisa pinanalo nila, lalo silang babango. Hindi nila gagamitin lang para hindi ipanalo. Ay, grabe talaga. I'm sure, pag hindi nila ipinanalo to si Atisa Manalo, malulugmok sa putikan ang pageant nilang. Nararamdaman ko talaga na maraming magagalit. Hindi na Pinoy, ha? Hindi maraming magagalit sa buong mundo. Maraming magagalit na Pinoy na once na hindi manalo dyan si Atisa Manalo, nakakaloka. Malulugmok sa putikan kagaya ng Miss Grand International. Nakakaloka. Yun talaga yung iniisip ko.
na sana tuluyan nila talagang, kung gamitan lang naman ang labanan, di ba? Tuluyan lang talaga nilang gamitin si Atisa para pabonggahin yung pageant nila. Kalain mo, first winner mo sa Miss Cosmo at di Atisa manalo. O, di mo, ayaw mo nun. Pero, ay my goodness, sana bet lang talaga siya ng org. Sana bet na bet siya ng org. At sana hindi na sila tumingin sa iba. Sana kay Atisa lang. Walang ganon. Pero syempre, may mga kalaban. Pero hindi talaga ako natatakot sa kalaban. Natatakot ako sa organization kung ginagamit lang ba nila si Atisa or gagamitin lang nila para hindi ipanalo, para bumango lang yung pangalan nila. So, tingnan natin sa mga susunod na mga araw kung magkatotoo yung sinabi ko. Ang pangatlo na banta kay Atisa manalo, sarili niya. Yun talaga din yung iniisip ko. Baka ma-overpower ni Atisa yung pageant. My God, huwag naman sana. Tapos iniisip ko, baka maging overconfident si Atisa doon sa pageant. My God, huwag naman sana. At sana, huwag siyang mag-focus. Although, tama na mag-focus sa sarili, pero dapat sisterhood ay gagamitin niya. Hindi ko masyadong nakikita sa ibang mga Miss Philippines kasi focus sa sarili. Sana yung sisterhood ay ipairal ni Atisa. Huwag sana siyang magkulong sa isang tabi. Kagaya na kasi yung mga ibang Miss Philippines nagkukulong talagang determinado, mananalo ako. So, sobrang pagkukulong nila sa sarili nila, hindi nila nakikita yung paligid kung sino yung malakas kasi feeling nila winner na sila. Sana huwag ganun. Yung sisterhood talaga. At sana, ito talaga, i-enjoy ni Atisa yung pageant. Huwag siyang ma-pressure sa tao. Huwag siyang ma-pressure na siya yung frontrunner. Huwag siyang ma-pressure sa mga team. Huwag siyang ma-pressure sa organization. Lahat. I know na she can ace the pageant. Mentally, whatsoever, performance, kaya yun ni Atisa. Ang problema lang talaga, baka ma-overpower niya yung pageant at bigla siya, oh my God! Ganun. Natatakot lang talaga ako. So, sarili niya. Sarili niya yung banta. Banta para hindi niya makuha ang corona dito sa Miss Cosmo. Ayun lang guys. Kayo guys, ano pa ang naiisip nyo bukod sa mga kandidata? Ano pa ang naiisip nyo na banta kay Atisa manalo para hindi manalo sa Miss Cosmo? Kaya, yun lang yung muna yung tatlo kong iniisip ngayon. Yung banta talaga sa kanya ay yung mga judges pag hindi siya bet. Yung organization kung ginagamit lang talaga siya. O yung sarili niya kung ma-overpower at parang ano ba tawag doon? Parang basta ma-overpower din yung pageant at hindi magustuhan ng mga judges. Ayun lang. There you go guys. Maraming salamat at yun talaga feeling ko lang. At comment down below lang kayo sa inyong Violet Reaction and yung views and opinion tungkol sa mga sinabi ko. Maraming salamat. This has been Gaisel Ortega. Paalam!